729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Oras na para pag-usapan ang pangangalaga sa ating kalusugan. Kaagapay sa kalusugan. Kasama si Kuya Jan Barrios tuwing Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng gabi, dito sa DZGB. Always number 1. Kaagapay sa kalusugan. Ngunya na pagkabanggi mga tugang, pag-orolayan ta ang My Marvel Tahibo Tea and Capsule. Asin ang sa iyang mga naitatabang sa satuyang hawak. Lalo na para duman sa mga kababayan ta na nakakaranas ning kadipisilan sa pag-ihi, asin duman sa mga may mga prostate problems. Magribanan po kita sa atyan na alas 9 ni pagkabanggi, sarong oras na duro-diretsong pag-orolay, may kinaaraman sa salud, inipoan, kaagapay sa kalusugan. Maray na pagkabanggi Pilipinas, maray na pagkabanggi Bicolandia, maray na pagkabanggi sa Gabos. Welcome sa programang Kaagapay sa Kalusugan. Ang sa indong nakakaibanan as always sa programa, iyo po si Kuya Jan Barrios at your service. Magribanan po kita sa atyan na alas 9 ng pagkabanggi para sa sarong oras na duro-diretsong pag-orolay, may kinaaraman sa salud. Paano matabanan ang satuyang hawak, paano mamamantinir na ili always healthy, and of course, paano makakaiwas sa mga manlain-lain na sakit. Sa tabang kan pag-inom ng mga natural, asin herbal na suplemento, mga produkto ng Herbs and Nature, asin kan Trevenant Corporation, yan po na My Marvel Tahibo Tea and Capsule, 4G Antioxidants, Liver Aid Silimarin Capsule, Optin Lutein Capsule, Pitrom Fat Burner, Gen C, Vitamin C, Gen C Plus, asin ang Plemex Lagundi na may capsule and syrup. Good evening, good evening, good evening. Maray na pagkabanggi sa mga nakakasabay ta sa programa sa Technical and Engineering, sa management ng DZGB, sa management ng Herbs and Nature Corporation, asin kan Trevenant Corporation, sa mga pag-iriba ta dyan kila Sir Obet, Sir Dearlu, Sir Rod, kay Sir Jumar, kila Dr. Kelly Salvador, Miss Rowena Bravas, and Cowboy Charlie, thank you. Sa mga pag-iriba ta naman, hali sa Kaagapay sa Kalusugan, Manila, kay Master James Alejandro, asin natin ang Sturla, good evening, asin sa Indoman, mga tugang na nakatutok na sa programa, nakatutok na sa indang mga radyo, asin mga cellphones o ano pa man ng mga gadget para madalan asin madangog ang satuyang boses, ang satuyang programang Kaagapay sa Kalusugan, ngunya na pagkabanggi. Good evening po sa indang mga tugang. Hello sa mga nagabiyahe sa oras na ini, paruli ipasana, hali sa indang pagtrabaho o kaya sa mga hali sa pagklase. Good evening. Hello man sa mga kababayan ta na nagapamanggihan pa sana sa oras na ini. Happy eating po. And of course, duman naman sa mga kababayan ta na naga-relax na dyan, nagatukaw-tukaw na lang habang nagdadango sa satuyang programa, o kaya duman sa mga kababayan ta na nasa pagpreparar na kan sa indang higdaan para sa pagturog ninda at siya na pagkabanggi. Good evening man po. Kamusta kamo ngunya na pagkabanggi? Sana po nasa maray an sa tuyang mga kamugtakan, sana po nasa maray an kamugtakan man kan sa tuyang salud. Sana po wala kitang namamatean na maski ano pa man nakadipisilan, mga helang or ano pa man nakulog-kulog sa tuyang hawak paras po kan mga peraso sa tuyang mga kababayan na kairakman nakaka-experience kaning makulog sa indang hawak ining saro sa mga sakit kan mga boys, ining prostate problems o so mga iba dyan na nadidipisilan sa pag-ihi. Yan po ang satuyang topic for this evening about sa mga prostate problems, ano? And paano makakatabang ba ang pag-iinom ng My Marvel Tahibo Tea and Capsule para sa araw kaya ng mga problemang pangkalusugan.
Kasi dakulon ang mga nakaka-experience kani at the elderly age, dakul ang nakaka-experience kayan sa mga boys. Sabi nga ni daw sa research mga tugang, ang mga prostate problems na pwedeng ma-experience sa mga boys ay nasa pag-abot na sa sa 50 plus, minsan nasa 60 plus na talaga. Diyan talaga sa 60 and above, talagang mas common na ang prostate problems kan mga boys. Pero sa mga 50 up or 40 above ay bihirang-bihira. May mga dikit lang ang mga rare ang nagkakaigwa. Pag abot talaga sa 60, mas lalong dakulo na maray ang nagkakaigwa na kaini. So, magayon na matatabang man kita, lalo na kung nadadangog-tangon yan ang programa, magayon na nadadangog ta ini tanganing makatabang kita sa satoy mga pag-iriba man, sa satoy mga karungan, lalo sa mga girls. Kung dayman boys ang makadangog kaini, at least lamang sa mga girls, makatabang kita sa satoy mga partner, sa satuyang agom, sa mga kaakianta, sa mga lolo o lola, o kaya sa mga tiyuhon ta, tanganing aram ninda kung ano ang magiginibo ninda para mas maging maayos pa ang sa indang pagmati. Alright? And abangan nyo pala ngunya na pagkabanggi sa satuyang programa, ang satuyang mga makakasabay, sila Miss Rowena Bravo, dangugon tama ng mga daragdag na impormasyon, hali isa sa ainda. So sa muya yan na head pharmacist yan hali sa Herbs and Nature. Si Ate Nems Turla, abangan nyo man po sa iyang additional information pa. Mga karagdagang impormasyon, manungod sa satuyang pag-urulayan, ngonya na pagkabanggi, si Master James Alejandro asin ang sa iyang guest for this evening na mag-share man kan sa indang experience sa pagtitake ng mga produktong natural asin herbal ng Herbs and Nature. Si Sir Roger, ang satuyang madadangog at siya na interview ni Master James Alejandro. Si Dr. Kelly pala abangan nyo man po, makakasabay taman yan digdi sa programa. And kung may mga kababayan kita na gustong magpadarakan sa inyong mga kapotan digdi sa programa, pwede nyo po yan isend sa samuyang mga numbers, Inuton ta na ang sa tuyang mga numbers na digdi sa station la, sa kaagapay sa Kalusugan, Legazpi. Mas kita po sa po ang programa na re-receive man po gilayon niya ng mga messages na pinapadara nyo sa number na 0981-409-2873. Yan po ang smart line, 0981-409-2873. Ang sa tuyang globe line is 0965-6330955. 0965-6330955. Sa pagme-message po, pakisabay kan sa indong pangaran, edad, and location. Tayan po ay importante sa muya. Pwede man through the internet, hanapon niyo lamang po ang Samuyang Facebook page sa programa. Don't forget to like and follow ang Kaagapay sa Kalusugan-Legazpi Albay, Kaagapay sa Kalusugan-Legazpi Albay. Nalingawan ko pala i-message ang satuyang Kaagapay sa Kalusugan hotline, 0969-610-8133. Okay? So pag may message dyan pala sa mga numbers na yan, isabay nyo po ang sa inyong pangaran, edad, and location. Pwede man kamo direkta na magpadara kan sa inyong mga messages sa Facebook page man kan sa tuyang estasyon. Kaagapay sa kalusugan. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Ang mga natural asin herbal na produkto pares kan may Marvel Tahibo Tea and Capsule, Gen-Z Vitamin C, Gen-Z Plus, Liberate Silimarin Capsule, Optin Lutein, 4G Antioxidants, Vitrum Fat Burner, asin Plemix Lagundi ay available po sa gabos ng mga leading drugstores nationwide.
Parascan Mercury Drugstore, South Star Drug, Watson's Drugstore, asin iba pa. Mababakal man ini online. Hanapon sana ang Herbs and Nature Corporation sa Shopee, asin sa Lazada. Para sa mga kapotan, pwedeng mag-text o tumawag sa Kaagapay sa Kalusugan Hotline 0969-610-8133. Mag-umpisa akong uminom ng may marble sa Hibo capsule. Unti-unti nawawala yung nararamdaman kong pag-ubo, saka yung nakakatulog ako ng maayos. Kung noong dati payat na payat ako, ngayon siguro pag nakita mo ko medyo manilab-hilab na. Yan lang ang nakahiyangan ko sa lahat ng iniinom ko. Ang tulog ko dati, medyo parang tulog manok lang sir Nung subukan ko na yun, pag natulog ako, talagang kailangan gisingin mo muna. Almost 8 hours, minsan sobra pa sir May masakit dito, masakit doon. Parang biglang, parang pinitik lang na. Parang bang sabi ko, pagtayo ko, sabi ko, ay nawala. Lagi akong na-ospital ng asma, minsan hindi ako makahinga. Malaking tulong po. Kasi magmula ako nung nag-inom ako niyan, hindi na po ako na-ospital. Sabi ng mga kapitbahay namin, siguro stroke ka? Sabi ko, bakit? Bakit nakakalakad ka na kaagad? Nakalakad ako. Kaya laki ng pasasalamat ko. Yung tahibuti lang, doon ako gumaling. Kaagapay sa kalusugan. Papalad tayo at meron tayong makakapanayam, isa sa mga nakagamit na mga produkto ng Herbs and Nature. Siya po si Sir Roger. Kumusta ang kalusugan? Kumusta po kayo? Okay naman po. Mabuti ho kung ganun. Si Sir kasi gumagamit ng mga produkto ng Herbs and Nature. Alamin natin kung ano yung mga yan, paano siya natulungan, paano nagsimula, di ba? Pero bago yan, kilalanin muna natin si Sir Roger. Sir, ano ba ang inyong buong pangalan? Roger po. Roger Torres. Roger Torres. At kayo, Sir Roger, ay ilang taon na po sa ngayon? Bali, 46 po. Bata pa, 46 years old si Sir Roger natin. Kayo, Sir Roger, ay taga saang lugar po? Taga dito po sa Nueva Ecija po. So ngayon, habang magkausap tayo ngayon, Sir, ay nasa Gawiho kayo ng Nueva Ecija? Opo, taga Nueva Ecija po. Saan banda sa Nueva Ecija yan, Sir? Sa Santo Domingo po ito. Santo Domingo, Nueva Ecija. Kayo ay nakakagamit ng mga produkto dahil dito nyo nakilala sa programa? Opo, bali, napakinggan ko po yung Marble Taibo po. Opo. Kasi sa totoo lang po, ako po may prostate enlargement po. Prostate enlargement. At ano ang epekto ng namamaga o lumalaking prostate sa inyong kalusugan, Sir? Kasi noon pong lagi ko pong nararanasan, madalas ko po na pag-ihi, palaging kagabi po. Paano ibig nyo sabihin, Sir, na madalas umihi? Parang paulit-ulit ho, pabalik-balik ho kayo sa CR? Ganun po ba? Opo, ulit-ulit po. Yun po yung nagpahirap po sa akin noon na hindi po ako makatulog ng maayos sa gabi. Oo nga, yun ang iisipin kong una no? Kung sa gabi nangyayari yan, pabalik-balik na nagsi-CR kayo lagi. Bigla kayong babangon sa pagkakatulog, babangon na naman maya-maya ng kaunti. So talagang paputol-putol ho yung tulog nyo. Di parang feeling nyo kulang ho ang inyong pahinga ng mga panahon na yon. Opo, yun po yung talagang nagpahirap po sa akin kasi hindi ko po alam na sintomas na pala lang prostate na lumalaki. Sir, tatanong ko lang po sana kung paano nyo nakilala itong may Marvel Tahibo. Alam ko nakikinig kayo dito sa programa, pero meron bang nag-recommenda sa inyo na makinig dito o na-tsempohan nyo lamang na kayo'y makapakakinig? Napakinggan ko nga po yung Marvel Tahibo. Tinry ko po. Kasi nung nag-ultrasound po ako noon na may prostate po ako, may naramdaman na po masakit sa ilalim na sigit ko po pag umiihi po ako Hindi po nawawala yun. May masakit. So hindi lang basta mayat-maya ang pag-ihi, kundi may masakit din. Kapag inilalabas ho yung urine, parang mayroong masakit kayo nararamdaman. Nasaan banda, Sir? Sa puson? Sa ilalim? Sa ilalim po ng singit ko. Sa ilalim ng singit, kaliwa. Okay. So every time umiihi kayo? Opo. Sa unang buga po ng ihi ko, yun, masakit po. Ilang beses kayo umiihi niyan, Sir, sa isang buo maghapon? Kung tatansyahin ninyo, sa palagay ninyo, gano'ng karami kayong beses bumabalik sa CR? Sa araw po naman, hindi po gano'n. Sa gabi lang po talaga. Kung kailan pahinga natin, ano? Minsan, binilang ko po 10 beses po talagang
pagpasok ko po sa trabaho, talagang nahihirapan. Wala na, sir. Oo, putol na putol ang pahinga. Alam niyo kung bakit, mga kaibigan? May sleeping cycle kasi tayo na sinasabi nila na ang tulog natin may dahilan kung bakit dapat hindi lang basta mahaba, kundi tuloy-tuloy. Kasi may mga proseso na nangyayari habang tayo natutulog. Kapag napuputol daw yung tulog, napuputol din yung proseso. So, anong pakiramdam niyo dati nun, sir? Pag bumabalik, pag pumapasok kayo sa trabaho, parang latang-lata. Ganun po ba? Ako po talagang hindi lang po latang-lata, nahihilo-hilo pa po. Padalas po ako magpaalam nun sa trabaho. Hanggang sa kaya nagpaalam na po ako, magpahinga po muna. So nagpahinga kayo doon sa trabaho. Pwede bang matanong ko, sir, kung anong klaseng trabaho yung ginagawa niyo dati? Bali, nagano po ako, nagsisecurity po. Okay. May binanggit ba yung doktor dati kung bakit bigla ang lumabas sa inyo yung paglaki ng prostate? Meron pong sinabi, baka maaari daw sa kinakain po, sa mga pagod din po. Pagod? Kaya pala pinagdesisyonan nyo, sir, na magpahinga na rin muna. Baka nandun sa pagod, baka nandun sa ginagawa nyong trabaho araw-araw. Opo, sa puyat po siguro. Puyat. Dahil hindi nyo na rin kaya dahil lagi kayong puyat So hindi nyo na rin kaya talagang ipagpatuloy pa yung trabaho ng ganun din. Na lagi kayong nahihilo, lagi kayong walang kalakas-lakas. Anong Yung sa tulog po ang nagpahirap po sa akin doon. Palagi po akong bumabangon sa gabi. Sir, meron akong tanong dahil alam nating si Sir po ay gumamit na ng May Marbel Tahibo, pero kailan po ninyo nasimulan yan, sir? Dahil sinubukan ko po sa uminom ng 5 days. Wala pa pong 5 days. Talagang napansin ko po na wala na po yung pag-ihi ko na masakit sa ilalim ng singit ko. Nawala po siya. Ganun, sir. Yung pinag-uusapan natin kaninang parang masakit dun sa bandang kaliwang bahagi ng singit, kapag umiihi kayo, kapag yung unang bugsuho ng labas ng ihi, sumasakit siya, sabi nyo, after 5 days, hindi nyo na naramdaman yon. Opo, wala pa nga po 5 days. Talagang sinubukan ko po uminom ng Tahibo tea. Opo, Tahibo tea. Ayan, mabuti binanggit ninyo kasi palagay ko yung mga nakikinig sa atin gusto ring malaman Aling May Marbel Tahibo yung mga nainom na ni Sir. So, sabi nyo nga, May Marbel Tahibo tea pala ang inyong nainom, nasubukan. Sir, ang galing mabuti naman at gumanda ang pakiramdam nyo at mabilis. Sa loob ng 5 araw lang o less than 5 days lang, nawala na yung dati pa ninyong pinoproblemang sakit. Oo nga pala, gaano na ba katagal ninyong pinoproblema yan? Yung may masakit sa singit, yung paulit-ulit na ihi? Matagal na po, nung nakaraang taon pa po ito na kinakabahan na nga po ako dahil sabi ko ba't kaya hindi po nawawala ito? Kasi sabi po ng urology sa akin, obserbahan ko po yung pag-ihi ko. May binigay po silang gamot sa akin, medyo mahal po, hindi na po ako nakakainom. Isang buwan po na direct. Bumuti naman ba? Nakatulong ba yung gamot? Konti lang po, parang hindi po naman talaga sa hindi siya tuluyang nawala. Opo, hindi. Okay, hindi siya tuluyang nawala. Kaya parang ang pakiramdam nyo, kahit na ininom nyo yung gamot na yon, nandun pa din. Umiihi-ihi pa rin kayo na madalas at nandun pa rin yung sakit. Opo, yung sakit na yung sa may ilalim po na singit ko, yun ang hindi mawala-wala. Hindi mawala-wala. Talagang pinahirapan talaga kayo niyan, yung sakit sa singit na yan, sir, Kung madalas pinag-uusapan natin, mga kaibigan, ay parang rheuma, arthritis, sakit sa katawan, yung kay sir, sakit din, pain din, pero iba yung pinagmumulan kasi nandun sa bandang singit area Ano nga palang nangyari, sir, doon sa gamot na nireseta sa inyo ng doktor? Ngayon ba, iniinom niyo pa po siya o hindi na? Hindi na po. Kasi medyo mahal po kasi yung gamot. Mahal yung gamot. So, ibig nyo sabihin, nung gumamit kayo ng May Marbel Tahibo nitong, kailan nga, sir? Uli kayo gumamit ng May Marbel Tahibo? Ito lang po sinubukan na talagang sunod-sunod po yung pag-inom ng hapon nilang po. Pero, umigi na ho kagad. Sabi nyo, in 5 days, ay bumuti na yung, wala na ho yung pananakit. Nawala po yung sumasakit sa ilalim ng singit pag-ihi. Madalas ko na pong nararamdaman noon,
ito pero hindi ko po alam na prostate na po pala. Yung last year pa niyang pinoproblema, ay nakuha lang ho ng 5 araw. Kaya nagpapasalamat kami na nakahiyangan niyo ho ng maigi itong may Marbel Tahibuti. May tatanong ako, sir. Ang ganda, no? Nawala yung sakit. Nawala yung parang kirot dun sa lagi yung matagal nang nirereklamo ni sir at nagpapahirap sa kanya. Direktang epekto ho talaga ng prostate enlargement, yung madalas na pag-ihi. May improvement ho ba, sir, dun sa pag-ihi ninyo? So ngayon po, bawasan ko yung madalas ko na pag-iwi sa gabi. Ayun, mabuti. Hindi na kagaya nung dati. Opo. I-trip po pero hindi na ako madalas nakatulad doon dati na talagang halos wala po kong tulog. Hindi na yung kagaya nung 10 beses. Hindi na po. Hindi naman na po. Hindi na. Opo, sa 2 na lang po. Ganun. Talaga? O di, ang layo. Ang laki ng diferensya, sir. Hindi kagaya nung dati na, naku, grabe yung 10 beses kang nabumabangon, ano? Wala ka nang naitulog ho halos nun eh. Baka pag bumalik ka, hindi ka na makabalik sa pagkakahimbing. Opo, nahihirapan na pong makakuha ng tulog. So, ibig sabihin, dahil 1 o 2 beses na lang kayong umiihi sa gabi ngayon, sir, kumpara dati na napakarami, ngayon, mukhang mas mahaba na ho ang pahinga ninyo. Okay na po. Okay na ang pahinga nyo. Mas po ba, nawala na ho ba yung mga sinasabi nyo dati na mga hilo-hilo, yung kahinaan ng katawan, mas nag-improve na po ba? Opo, nag-improve naman na po. Nag-improve na. So, ang laki na kaagad ng pinagbago. In fact, nawala na yung isa sa matinding pinoproblema ni Sir Roger. Maikling panahon pa lang naman yung iniinom ni Sir, pero magandang senyales yan na ang laki na ng improvement. Kaya, nakakita niya rin po, nagpapasalamat ko din po. Una po sa Diyos, sa Panginoon, na napakinggan ko po yung taibo na sinubukan ko, nakatulong po din talaga. Subukan ko nila yung Marbel Tahibuti, talagang mararanasan po nila yung malaking tulong po sa yung mga karamdaman na katulad po. Talagang yung pong problema ko po nung nakit sa ilalim ng singit ko. Talagang pinakaban na rin po ako doon dahil hindi na po ata mawawala. Ang totoo po, wala pa pong 5 araw eh. Nung napansin ko, wala na yung sumasakit. Nagulat nga rin po, sinabi ko sa misis ko. Wala na ako yung sumasakit ko rito. Kaagapay sa kalusugan. Pag inuubo, plema. Pag hinihika, plema. Pag hirap sa paghinga, parado ng plema. Ilabas ang plema sa bisa ng lagundi. Plemex Forte Lagundi Capsule and Syrup. Ang Plemex Forte ay gawa sa natural na dahon ng lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Para magaan ang paghinga, hinto ang ubo, tigil ang hika. Ubo, Plemex. Hika, Plemex. Hirap sa paghinga, Plemex. Madaling tandaan, plema? Plemex! Basta lagundi, Plemex! Vitex Nigundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. So, nung matuklasan ko nga po yung Optin, nakatatlong araw pa lang po ako nakaramdam na ako ng bumuti po, tsaka unti-unti na ako hindi masyadong lumuluha. Ang mag-isa panonood ko ng TV, hindi na ako nahihirapan at saka hindi na katulad yung para kung kailang ko munang ipitig ng konting mata ko para makita ko yung pinapanood ko. Ngayon hindi na lumuluwa yung mata ko na yung mga tao talaga nahaninag ko na at saka yung mga tinitingnan ko sa malayo nahaninag ko na talaga hindi katulad ng dati. Dati po, mga mata ko po lumuluha. Almost one week po yun. Dumating ko yung kapatid ko galing Manila. Binigyan niya ako ng Optin. Yun, nawalan na yung pagluluha ng mga mata ko. The best po talaga yung Optin kasi okay na okay ngayon po yung mga mata ko. Ang sakit walang pinipiling panahon. Tag-ulan man o tag-araw, ang kalusugan dapat laging may proteksyon. Kaya pagdating sa pag-iingat ng ating katawan, piliin ang mapagkakatiwalaan. Gen-C Vitamin C. Ang Gen-C ay nagtataglay ng sodium ascorbate, Vitamin C na banayad sa sikmura. Ang Gen-C ay magandang proteksyon laban sa iba't ibang problema natin sa katawan. Prevention is better than cure, ika nga nila. Kaya, panatilihing matibay ang kalusugan ng ating pamilya. Dapat everyday healthy. Gen-C Vitamin C, may laban tayo. Kaagapay sa kalusugan. Kaagapay sa kalusugan.
Sa vitamin C, lalo na yung high doses, mas maigi yan para sa paghilom ng isang sugat na galing sa isang operasyon. Okay. Opo, So the opo. earlier, you cut the healing time. Okay? Opo. Hindi na tatagal. Opo. Kapag 1 week siya bagong gumaling o 2 weeks yan, Opo. baka in 4 days, maganda-ganda na po ang sugat natin. Okay. Pag sa mega dosing daw, tinutulungan niya ang depensa ng katawan ng isang individual para iangat Iangat. yung Okay. kanyang abilidad. Opo. So, kumbaga hanggang dito lang, it stretches to the limit na maprotektahan ka against yung mga viruses na dapat Oo. dumating. Tama. Even allergic reaction can become lesser, as I told you. Tama. I Opo. myself is a perfect proof. Tama pa. No? The last few years, nagsinumula ko ng 2,000 milligrams, which is 2 sa umaga, capsules, and 2 sa gabi. Napansin ko yung aking pagbabahing, pagkakasakit, no? Hindi na madalas. Hindi na madalas. At kumbaga, ihahambing ko na may shield ako eh. Parang ganun. Parang may Oo. shield ako. Parang may Harang ka lang. Harang, Oo. yun. May That's the harang word. ka May lang. harang. No? Yun ang kagandahan ng at mega doses. And of course, naalala mo pa sinasabi ko sa iyo, sa kanilang pag-aaral na delay ang pag-akyat ng asuka sa ating katawan ay babagal. So if you are actually a diabetic, hindi siya masyadong aangat. We should eat to live, hindi live to eat. No? Marami po sa atin at ako po guilty niyan nung medyo bata-bata ako. Ang aking relaxation, ang aking pastime is kumain. Mali po yun eh. Mali po yun. At saka kung kumain man tayo, we should also try to use it, no? Sa pamamagitan ng ehersisyo, no? And of course, tama wasto ang oras ng ating pagtulog. Try to contain ang ating stress factor. Stress na ating trabaho, stress po ating mga kapamilya sa bahay, no? Sa araw-araw, no? No? Kaya nga, itong vitamin C pala is a good antioxidant. Pag sinabing antioxidant, okay, ano ba yan? Pag nasa stress tayo, pag nagkakaroon tayo ng mga masasamang bagay na may basura sa ating katawan, nagkakaroon tayo ng oxidation. Naka-oxidize yung ating mga cells, namamatayan. Talaga na oxide. So, ito ang antioxidant. Kontra siya doon sa masamang nangyayari. So, Okay. parang nanoneutralize niya itong mga basura o mga masasamang bagay. No? So, and these are totoo based on facts na pag-uusapan. That's why the group of Dr. Gloria Bonuccelli came out with this better finding. Kaagapay sa kalusugan. Good time! Masaya pag may selebrasyon. Huwag lang masosobrahan. Pag nasobrahan, masama sa kalusugan. Baka magkatama din sa atay. Moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay silimarin na nakatutulong sa kalusugan, pati sa atay. Samahan pa ng tamang pagkain at exercise, yan ang celebration. May good time man o wala, ingatan ang kalusugan. Alagaan ang atay. Liverade Silimarin Capsule. It's Liver Lover, boys! Cheers! Ang Liverade ay mabibili sa iyong suking drugstore. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Yung ubo na po ako na ubo, umpisa na po yun eh. Sa pag-ininom ako siya ng Gremex, okay na po ako. Sa akin po, proven ko po na mabilis po humuhupa yung ubo ko at hindi na po tumutuloy yung asthma ko. Mabilis po yung nare-relieve po agad ako pag umiinom ako ng Gremex. Noon nga, inuubo ako pagkagabi. Pag-inom ko nung Lamundino, hanggang ngayon, hindi ako inuubo ng ubo. Maganda epekto, nawala yung ubo ko. Mga anak ko po, sir, lahat po sila pinaiinom ko ng Clemix Labundi. Kasi po yung isang anak ko, yung 8 at 12. Lahat po yun, puro Labundi lang po pinaiinom ko eh. Mahirap talaga pag inuubo ka. Kasi pag ubo ka, tuloy-tuloy, bilbilate ba? Parang ayaw na akong sigilan ng ubo. Hindi na titulan na ubo yan. Kailangan gumamit ka na ng Clemix. Pero ngayon, okay na nga po ngayon, ginawa talaga. Tsaka lumalapas yung yung klima mo. Kumahagod yung dibdib mo. Clemix na! Kawawang batay, lubo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Clemix for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Clemix na! Sa ubo ng baby pasteko, Clemix Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Clemix Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Clemix! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Clemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Kaagapay sa kalusugan. Health Update. Ang
Ang benign prostatic hyperplasia o tinatawag din na prostate gland enlargement ay karaniwang kondisyon ng mga kalalakihan habang nagkakaedad. Ang paglaki ng prostate gland ay maaaring magdulot ng hindi komportableng urinary symptoms. Kabilang dito ang pagbabara sa daluyan ng ihi palabas ng bladder. Posible rin itong mauwi sa problema sa bladder, urinary tract o kidney. Marami namang epektibong lunas para sa naturang kondisyon gaya ng invasive therapies at operasyon. Ilan sa mga posibleng sanhi ng benign prostatic hyperplasia ay hindi pa malinaw. Gayunman, pangunahing nararanasan ito ng mga may edad ng kalalakihan. Batay sa pag-aaral, hindi maaaring ma-develop ang benign prostatic hyperplasia sa mga lalaking tinanggalan ng testicles bago sumapit ang puberty. Kaya naman, naniniwala ang ilang mananaliksik na may kaugnayan ang edad at testicles sa pagkakaroon ng BPH. Kaagapay sa kalusugan, Health Update. Okay, maraming salamat Ate Nems Turla sa Kaagapay sa Kalusugan Health Update. So yan po ang manungod naman sa prostate problem. So yan pala ay enlargement or may inflammation na nangyayari dyan sa satuyang prostate glands. Kaya nagkakaigwa ng kadipisilan talaga pag nag-ihi. So kadaklan sa mga boys, lalo na sa mga nasa edad na arog na kaiyan, nasa edad na arog na kaiyan ang na-experience, ano. So ang hirap mapagalo na maray yan arog kaya na sitwasyon, kasi kung ikahirit-hirit ka ng ipaluwas yan na iihiin mo, tapos pag ihi mo dikit lang ang nagluwas, makamundoon, di ba? Pero grabe sa pagtios mo, pero dikit lang pala na nagluwas. Ang maraot kayan, pabalik-balik ka pa sa CR, pero dikit man lang ang sa imong tigluluwas. Mas better man talaga na nailuluwas mo ito gabos. Kaya nga ni si Sir Roger, ang satuyang guest for this evening, iyo man ang experience, ano, lalo na sa pagturog, yan talaga nakakaistorbo man yan sa pagturog. So urge na mag-ihi pagkabanggi, makakaistorbo na yung marayan sa satuya pag kita na magturog na pagkabanggi. Kasi imagine mo naman kung halimbawa pagal-pagal ka sa maghapon, tapos gusto mo na magturog ning duro diretso pagkabanggi, pero day mo maginibo, paghigda mo mangiturog ka, makapikit ka ning sarong oras, magimata ka, maihik ka, tika ihion ka. Tapos pagbalik mo sa higdaan, nangiturog ka naman nga dikit, maihik ka na naman, kasi yan nga ni may urge ka na naman ng pag-ihi hanggang sa makapira kang ulit yan, dahil ka na nakakuha ng tultol na pag-ihi, di ba? So makamundoon para sa mga nasa edad na iyan. Pero maray nga ni si Sir Roger, ang ginibo ni Sir ay nag-take siya ng My Marvel Tahibo na may TN capsule. So ang ginibo ni Sir Roger, pig-take niya so ining suplemento, and dakulaon na maray ang naitabang sa iyang hawak, nabawasan so sa iyang mga discomfort, maayos na sa iyang pagturog, duro diretso na ang sa iyang pag-ihi bago pa man siya na magturog pagkabanggi, ubos na maray ang sa iyang naiihi. Tapos kung magimataman kinaagahan is or magimataman sa katahawan kan sa iyang pagturog para mag-ihi man, pagbalik na sa igdahan, pero diretso na naman. So, pero arog kaya naging comfort na naabot nakuha ni Sir Roger sa pagte-take niya ng My Marvel Tahibo. As in man, duman sa mga kababayan na may same experience na nag-take man kaining produktong My Marvel Tahibo, halos parehas sa indang mga na-experience parehas man ang naitabang sa inda ng pagte-take ng My Marvel Tahibo. So, what's the question? What's the reason? I mean, sa nangyayaring araw kayo ni sa mga kababayan na nagtitake ng My Marvel Tahibo. So na-find out pala na ang tahibo mismo, ining hali sa puno ng tahibo tree na sa gitna pa, sa inner bark ng tahibo tree na iyon man ang content kasi tuyang mga suplementong My Marvel Tahibo ay may properties na nakakatabang palanduman sa pagpapaihi kan sa tuyang mga kababayan.
So kung cleansing lang ang pagrulayan ta, ang may Marvel Tahibo may tabang sa bowel movement, may tabang man po sa mas maayos na pag-ihi. Talagang tatawan ka ning maayos na duro-diretsong pag-ihi na kumpleto. And saro pa mga tugang sa nakakatabang palan sa mga kababayan ta, kaya arog kaya na nangyari sa inda na daw may prostate problems inda, naging maayos ang sa indang pagmati is dahil sa may anti-inflammatory properties ang may Marvel Tahibo. So nadangog ta sa explanation ni Ate Nems sa Kaagapay sa Kalusugan Health Update na ang prostate problems ay usually utong na-mention yung sakit ay may enlargement or may inflammation dyan sa parte kan sa tuyang prostate gland. So ang may Marvel Tahibo, may property siya na para na makakatabang para pakupuson utong mga namamaga sa tuyang hawak. And that includes the part na yan na prostate glands na namamaga para sa mga boys, ano? So yan ang magayon na nakatabang sa inda and makakatabang pa sa mga kababayan ta na baka may same condition man, may same problem man, lalo na sa mga boys na may same problems man digdi sa indang prostate. And kung gusto tama na makaiwas sa araw kayan ng mga problemang pangkalusugan, mas better na magte-take na kita kay may Marvel Tahibo. Daw pa kita nag-abot naman sa edad na usual nag-abot yan na sakit. Dapat nagte-take na kita kaining produktong may Marvel Tahibo 3 times a day. Bakit ba, Kuya John Barris, nirarush mo kami? Hindi naman sa nirarush kita, pero ganito talaga kasi ang magayon na gibuhon ta. Prevention kasi yan eh. Yan ang magayon na prevention. Kasi ang mga boys kasi madalas naman talaga pinagdi-delay nindaan sa indang pag-ihi, di ba? Sabihin nyo hindi. Oh, di ba? Kasi kung kita po na mga boys masyadong busy sa mga gibuhon ta, ay minsan nalilingawan ta na mag-ihi. Minsan may mga importanteng bagay kita na kaipuhan tang isacrifice ang sa tuyang pag-ihi para lang matapos itong mga bagay na ito. Minsan may mga times naman na dahil kita makadulag sa sarong tao or sa sarong sitwasyon na para mag-CR lang, di ba? So, ganyan ang madalas na nangyayari sa mga kalalakihan. Kaya minsan naglilid man dyan sa araw kaya na sakit. Naiipon na araw kaya ng permitang ginigibo. Hanggang sa pag-abot sa edad na ito, nangyayari na talaga yan. So, yan ang magayon na gibuhunta sa pagtitake ng may Marvel Tahibo para mapakinabangan ta, since nakakatabang ang may Marvel Tahibo sa pag-iihi ng kumpleto. Before we start our day, bago kita magdagos sa oral daw tang gibuhon, nakatake na kita ng may Marvel Tahibo, mapapaihi na kita ng kompleto kayan sa mga CR, then pagbalik ka, diretso na sa tuyang pag-iro. Although may mga times naman na mapapakakan kita or mapapainom na naman kita, tapos may mga gigibuhon na naman kitang activity, pag nagpasiring naman kita gilayon sa CR, diretso naman sa tuyang pag-ihi. Na tayo iisipon na araw kayo mga sa tuya. Kasi we prevent what might happen in the future, right? Yes, that's right. And ganyan din ang magiging kung sa aldaw araw kaya ng mga effect na mapapakinabangan ta sa may Marvel Tahibo, maski sa banggi po iyuman ha, maski sa pagkabanggi iyuman ang mapapakinabangan ta. Kung sasabayan ta pa kaya ng mga iba pang suplemento na paraskan 4G antioxidant, kasi kung nadidipisilan man kita magturog pagkabanggi, idi sabayan taman kaining may Marvel Tahibo tapos 4G antioxidant. Pagsabayan ta para mahiling nyo ang mga magayo na benepisyo kaan. So 4G antioxidant pag kita nadidipisilan sa pagkaturog pagkabanggi dahil sa siguro may mga anxiety problems kita or dahil dyan sa mga prostate problems, yan, magayon yan na makakatabang kasi ang may Marvel Tahibo dahil sa may complete na tabang siya pampaihi, tapos ang 4G antioxidant na may tabang naman sa pagpapaturog, ang mangyayari kaan ay pag nag-take po kita, bago kita magturog kaan, mapapaihi na kita. Tapos pag naghigda na kita, diretso na saan ng pagturog ta. Kasi nailuwas ta na gabos, tapos na may pampakalma pa kita na para sa pagpaturog ta. Tapos if ever man na magimata kita kinabanggihan or sa katahawan ka sa tuyong pagturog na gimata kita, dahil sa may urge na naman kita mag-ihi, pagbalik ta sa CR kaan, pagbalik ta sa pagturog ta kaan,
diro-diretso man gila yun. And mapapakinabangan nyo ang 4G antioxidant dahil sa quality of rest na masasabi mong na-achieve mo sa pagturog mo sana. Maski dikit lang ani, maski bakok pang kompleto. Maski bakok pang kompleto ang sa imong time of sleep, maski nasa 6 hours or 5 hours lang dahil sa kabisihan ka siguro pagkabanggiman o na-achieve ka lang sa 5 hours, pero sa 5 oras na yan, sa pagmata mo pagkinaagahan ka, pagmata, kompleto man gila yon ang sa indong pagturog. And yan po ang mga magagayon pa. May mga iba pang technique kayan sa pag-take ng iba pang mga suplemento ng herbs and nature. And kung may mga questions pa kamo dyan, i-send nyo lamang po yan sa samuyang mga numbers. Inutunta na ang Kaagapay sa Kalusugan Hotline. Sa number na yan, pwede nyo makaolay ang sa tuwing mga pag-iribahali sa herbs and nature. Paras po nila Dr. Kelly Salvador, Miss Rowena Bravo, asin iba pa. Sinda po kasi nagtatabang na simbagan ang sa inyong mga kahapotan. Sinda mismo ang nagre-reply sa mga messages na pinapadara nyo sa number na 0969-610-8133. 0969-610-8133. Yan po ang Kaagapay sa Kalusugan Hotline. Ang iba pang numbers na dara-darata anytime, anywhere, maski tapos na po ang programa, re-receive naman po gilayon nyo ng mga messages nindo. Isend nyo lamang po sa Smart Line 0981-409-2873. Ang sa tuyang Globe Line is 0965-633-0955. Sa pagme-message, pakisabay kan sa indong pangaran, edad, and location. Dayan po ay importante sa Muya. Pwede man through the internet. Hanapon nyo lamang po ang Samuyang Facebook page sa programa. Don't forget to like and follow ang Kaagapay sa Kalusugan-Legazpi Albay. Kaagapay sa Kalusugan-Legazpi Albay. Kaagapay sa Kalusugan. Para may laban, Gen C Plus. Vitamin C na, plus zinc pa. Gen C Plus na. Maaaring makatulong sa immune system with proper diet and exercise. Resistensyang palaban sa tulong ng Gen C Plus. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of Gen C Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa liver lovers, Liver Aid pa din. Liver Aid Silimarin Capsule. Liver Aid with proper diet and exercise araw-araw. Liver Aid Silimarin Capsule. Be a liver lover. Liver Aid na. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kaagapay sa Kalusugan. Mula sa Brazil, South America, kilala sa maraming pangalan, ginagamit buong mundo. Ang tahibo na kilala sa pagpapalakas ng resistensya ay narito na. Purong-puro. My Marvel Tahibo Tea. Ito ay naglalaman ng purong inner bark mula sa puno ng tahibo. Nagpapalakas at nagpapatibay sa ating immune system. My Marvel Tahibo Tea. Ito ang purong proteksyon. Ang My Marvel Tahibo Tea Bags and Capsules ay available sa mga Mercury Drug Stores, Watson's Drug Store, South Star Drug at iba pang mga leading drug stores nationwide. Ang una kong nasubukan ay yung si Vitamin C. Ang malaking bagay, hindi ako inuubo, hindi ako sinisipon. Hindi na lang papakawala nun. Medyo pagka-isisiponin, wala, hindi na ako tuloy. At saka nakasag-resistensya ako eh. Hindi na ako sakitin. Ang GC ko na, tinunod ko na Nigados, no? Dalawa sa umaga, dalawa sa hapon. Gusto kong tumulo ang luha ko. Kasi alam mo, ito talaga nagpapagaling sa akin. Maging sa pamilya ko, kasama namin ito. Vitamin C nagtitake ako hanggang ngayon. Malaking bagay yung pag-inom. Gensi po. Wala ko pa, mamamatay na ako nun sa pakaramdam ko. Pagkalaman din po lang napakarami. Sana nga po yung mawawala yung produkto niya. Alam mo, siguro wala pang 4 na araw. Nawala yung ubo ko. Napakaganda ng Ginsi talaga. Kaagapay sa Kalusugan. Kaagapay sa Kalusugan.
Actually, ang may marble tahibo ate is single component lang siya, single raw material. Ito po yung tinatawag nating lapatio tree or ito po yung inner bark nasa loob po ng tahibo tree. So, yung tahibo tree, meron po yung napakalaking bark, tapos yung nasa loob po, yun yung kinukuha po natin, yung nasa pinakagitna po ng kanyang bark. Yun po ang kagandahan ng ating may marble tahibo. Wala po siyang sangkap na hinahalo. So, kung yung ating pong tahibo tibag, kung ano po yung bark, yung kanyang ano po talaga, shinred lang, para magkasya sa tibag, maging tibag. Tapos yung ating capsule, ang ginawa is ginawang pulverize, pinino lang po para magkasya po sa capsule. So, wala pong hinalo, walang dinagdag. Ito po yung dahilan kung bakit hindi kinakailangan ng reseta ng doktor kapag iinumin mo ang may marble tahibo, at nabibili siya over the counter, no, Miss Weng? Actually, Ate Nems, lahat po kasi ng lahat po naman po ng pag sinabing food supplement, talagang over the counter po. Hindi po siya need ng reseta ng doktor po. Miss Weng, ang may marble tahibo ay anong age dapat allowed na inumin, especially po yung capsule? Okay po, ang atin pong may marble tahibo, 18 years old and above po. Pero po kung mga estudyante, mga teenager na ang katawan po is parang pangmatanda na, po pwede na pong uminom kahit isang capsule po sa isang araw. Kasi ang recommended dosage naman po natin sa mga 18 years old and above po is 3 capsules a day naman po. So pareho lang din yan sa may marble tahibo tea. Yung may marble tahibo tea naman po, sabi nga po natin, pwede siyang gawing tubig. I mean, pwede siyang inumin mayat maya po. So, kahit ilang tasa pa po yan, kahit paulit-ulit yung lagyan ng mainit na tubig hanggat may lumalabas na katas doon sa tahibo bark natin, is okay po. Wala pong magiging problema. Kahit paulit-ulit nyo pong inumin sa buong maghapon po. Kaagapay sa kalusugan. So, nung matuklasan ko nga po yung Optin, nakatatlong araw pa lang po ako nakaramdam na ako ng bumuti po, tsaka unti-unti na ako hindi masyadong lumuluha. Ang mag-isa panonood ko ng TV, hindi na ako nahihirapan at saka hindi na katulad yung para kung kailan ko munang ipitig ng konting mata ko para makita ko yung pinapanood ko. Ngayon hindi na lumuluwa yung mata ko na yung mga tao talaga nahaninag ko na at saka yung mga tinitingnan ko sa malayo, nahaninag ko na talaga, hindi katulad ng dati. Dati po, mga mata ko po lumuluha. Almost one week po yun. Dumating ko yung kapatid ko galing Manila, binigyan niya ako ng Optin. Yun, nawala na yung pagluluha ng mga mata ko. The best po talaga yung Optin kasi okay na okay ngayon po yung mga mata ko. Ang sakit walang pinipiling panahon. Tag-ulan man o tag-araw, ang kalusugan dapat laging may proteksyon. Kaya pagdating sa pag-iingat ng ating katawan, piliin ang mapagkakatiwalaan. Gen-C Vitamin C. Ang Gen-C ay nagtataglay ng sodium ascorbate, Vitamin C na banayad sa sikmura. Ang Gen-C ay magandang proteksyon laban sa iba't ibang problema natin sa katawan. Prevention is better than cure, ika nga nila. Kaya, panatilihing matibay ang kalusugan ng ating pamilya. Dapat everyday healthy. Gen-C Vitamin C, may laban tayo. Magandang balita mula sa Herbs and Nature. Ikinatutuwa po naming ipaalam na mas lalo pa tayong makatitipid sa mga paborito nating produktong natural mula sa Herbs and Nature. Maaari po nating mabili sa mga leading drugstore kagaya ng Mercury Drugstore ang mga produktong ito na nakatipid pack. 10 capsules plus 1 ang mga produktong My Marvel Tahibo Capsules, 4G Antioxidants, Liverade Silimarin, Vitrum Fat Burner, at Optin Lutein. 10 capsules plus 3 naman ang Gen-C Vitamin C. 10 plus 5 naman ang Plemex Lagundi Capsule. Kaya ang kalusugan natin, lalong mas maganda sa mas abot kayang halaga. Tipid packs ng mga produkto ng Herbs and Nature, available po sa ating leading drugstores nationwide. Kaagapay sa kalusugan.
Mga tugang ang mga produkto kan Herbs and Nature asin kan Trevenant Corporation, yan po na My Marvel Tahibo Tea and Capsule, 4G Antioxidants, Liver Aid Silimarin Capsule, Optin Lutein Capsule, Vitrum Fat Burner, Gen C Vitamin C, Gen C Plus asin ang Plemex Lagundi na may capsule and syrup. Yan po na mga produkto na yan ay available sa gabos na mga drugstores, mga botika, asin pharmacy nationwide. Sa man po kita magdumaan, may mababakal po kita kaya ng mga produkto at mga national products po yan. Anywhere here in the Philippines, maski dyan sa mga saradit or mga darakula man na tindahan, dapat available man po yan. Duman sa mga nasa ararayong lugar, sa mga upland areas, ang syempreng number one na inutuntang gibuhon is magbisita sa mga smaller community drugstores na harani sa saindong mga karungan. Dakula man ang chance na available man po ini mga produkto sa indong lugar. Pero in kaso na hindi pwede man kamo magbisita naman sa mga sentro, pero inutunta sa mga leading drugstores. Diyan po sa mga leading drugstores talagang available ini mga produkto. Pero madali na maubos ang mga kababayan talaga, yun ang gustong inomon, so mga safe inomon, tapos sa mga natural na mga produkto. Para sa mga po kayo mga produkto ng Herbs and Nature lalo. Kasi yan talaga madali man maubos sa mga leading drugstore. Kaya pasiguruhon ta na kung makapasiring kita sa sa mga leading drugstores para sa Mercury Drugstore, South Star Drug, Watson's Drugstore, The Generics Pharmacy, Generica Drugstore, asin iba pa. Pasiguroon ta na makabakal kita tulos. Pero kung in kaso man, dai man talaga, naubusan na naman, ay pwede man magbakal through online. I-search nyo po sa Lazada o kaya sa Shopee ang Herbs and Nature. Pag na-search nyo po, ma-appear dyan sa indang online store, pakiclick na lang po kayo ito, tapos mahiling nyo na lang sa indang mga produkto, mapili na sana po kamo kung ano itong mapigiinom nindong mga suplemento. Kompleto po dyan, yaon dyan sa mga produktong pandagdag ng vitamin C, para sa kang na-mention pa kanina, ining My Marvel Tahibo, so 4G Antioxidant, so Liver Aid, so Vitrum Fat Burner, so Optin, so iba pa. Paka-click nyo po, pakalag nyo po kang mga kantidad kung perang gusto nyo bakalon. May mga hagadan po sindang mga details para sa pag-deliver, and after a few days, maabot na sana po yan sa indong mga kaharungan. So, ganyan po ka-easy. Kung gusto nyo naman magbakal ng mga tipid promos, may mga 10+1 promo kita dyan sa mga leading drugstore. May 10+3 din dyan, tapos may 10+5. Sa mga Mercury Drugstores, available naman po ang 10+3 capsules ng Gen C Vitamin C, as in 10+1 capsules ng Gen C Plus. Pwede nyo pang makasabay dyan sa yung mga promo staff na yaon dyan sa mga Mercury Drugstore dito sa Daraga area, sa Legazpi area, as in dyan sa Old Albay area. Sila, Ma'am Hazel and Ma'am Mera, nagtatabang po yan na mga promo staff na simbaga na sa inyong mga kahapotan kung may mga questions ka mo about digdi sa duwang mga produkto. Yaon po sinda sa aga dyan sa Mercury Drugs Old Albay, as in dyan sa Mercury Drugs Rizal. Alas 9 ng pagkaaga hasta alas 6 ng pagkabanggi. Pero kung makakatabang naman kami sa mga kahapotan nindo, pwede nyo po kaming i-message sa samuyang mga numbers inutunta na an sa tuyang kaagapay sa kalusugan hotline. Dyan po sa number na yan, pwede nyo makaolay an sa tuyang mga pagribahali sa Herbs and Nature na paras po nila Dr. Kelly Salvador, Miss Rowena Bravas, and iba pa. I-message nyo lamang po sinda sa number na 0969-610-8133. 0969-610-8133. Ang iba pang numbers na dara-darata anytime, anywhere. Ang sa mga smart line 0981-409-2873. Ang sa tuyang globe line is 0965-633-0955. Sa pagme-message po, pakisabay kan sa indong pangaran, edad, and location. Tayan po ay importante sa Muya. Pwede man through the internet. Hanapon nyo lamang po ang Samuyang Facebook page sa programa. Don't forget to like and follow ang Kaagapay sa Kalusugan, Legazpi, Albay. Kaagapay sa Kalusugan. Tungkulin ng immune system na labanan ng katawan laban sa sakit at karamdaman. Kaya naman, tulungan natin ito na mapatibay. Kumain ng wasto at malulusog na pagkain. Iwasan ang labis na stress. Huwag maglalasing.
Iwasan ang labis na pagpupuyat. Ugaliing uminom ng sapat na tubig. Ihinto ang paninigarilyo at iba pang bisyo. Huwag kaligtaang mag-ehersisyo. Uminom ng mga immune-boosting supplement gaya ng My Marvel Tahibo Tea and Capsule, 4G Antioxidant, Gen C Vitamin C at Gen C+. Ang mga herbal supplement at vitamins na ito ay kilalang nakapagpapalakas ng resistensya. Ang pag-inom ng My Marvel Tahibo Tea Bag ay 5 cups a day, habang 3 beses bawat araw naman ang My Marvel Tahibo Capsule. Isang kapsula naman ng 4G Antioxidant ang iinumin bago matulog sa gabi. Maaaring itaas ang dose ng pag-inom ng Gen C o Gen C Plus sa pamamagitan ng mega dosing para mega din ang proteksyon. Uminom ng Gen C Vitamin C o Gen C Plus, 2 capsule sa umaga at 2 sa gabi. Tandaan na ang pagkakaroon ng malakas na resistensya ay hindi lamang para makaiwas sa sakit, kundi para matulungan din na mapabilis ang recovery mula sa sakit o karamdaman. Kaagapay sa kalusugan. Mga tugang, inabot na naman kita ng oras ng pagpaaram sa programa, pero bago kita magdagos, pasalamatan ta muna mga nakasabay tangon niya na pagkabanggi. Sa Technical and Engineering, thank you. Sa Management ng DCGB, thank you. Sa Management ng Herbs and Nature Asincan Trevenant Corporation, sa mga pag-iribat dyan, kila Sir Jumar, Sir Obet, Sir Dearlo, Sir Rold, kay Dr. Kelly Salvador, Miss Rowena Brava, Sinibapa, maraming salamat po. Sa mga pag-iribat naman, hali sa kaagapay sa Kalusugan, Manila, kay Master James Alejandro, asin Atenem Sturla, maraming salamat po. And of course, sa Indo, mga tugang na tumutok sa programa poon sa poon, hasta sa ngunya na patapos na naman kita. Maraming salamat po. Sana po may mga nakudan na naman kita mga bagay na makakatabang sa tuya para tamanan ng sa tuyang hawak, maiwasan ang pagkakaigwa ng mga sakit. Magribanan po kita gilayon sa aga, same time, same station, same program. Kaagapay sa Kalusugan, kaibanan si Kuya John Barrios, digdisan na yan sa DZGB 729 kHz, alas 8 ng pagkabanggi, hasta alas 9 ng pagkabanggi. God bless sa Indo Boss. Adios. Nikita, I need you so. Nikita is the other side of any given line and time, counting tempting soldiers in a row. Oh no, Nikita, you'll never know. Dream of me? Do you ever see the letters that I write? When you look up through the wire, Nikita, do you count the stars at night? And if there comes a time guns and gates no longer hold you in, if you're free to make a choice, just look towards the west and find a friend. Oh, Nikita, you will never know anything about my home. I'll never know how good it feels to hold you. Oh, Nikita, I need you so. Nikita is the other side of any given line and time, counting tempting soldiers in a row. Oh no, Nikita, you'll never know.
it feels to hold you. Nikita, I need you so. Oh, Nikita, is the answer. I've been given a long time, counting soldiers in their row. Oh no, Nikita, you'll never know. Inyo pong napakinggan ang Kaagapay sa Kalusugan. Ugaliing makinig araw-araw, Lunes hanggang Biyernes, tuwing alas 8 hanggang alas 9 ng gabi. Maraming salamat po. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DC